Dahil sa ginawang pag-atake ni Hedrick sa assassin, ay madali lang niya inilabas ang kanyang panangga para protektahan ang kanyang sarili sa ginawang pag-atake ni Hedrick sa kanya gamit ang kanyang espada. Nabigla si Hedrick sa kanyang nakita sa assassin, na agad nagkaroon ito ng isang helmet sa kanyang ulo na parabang isang machine ito. Kaya nagkaroon ng panangga sa buo niyang katawan at ginamitan niya ito ng shock rebound, dahil sa malakas na enerhiya ay napatilapon si Hedrick sa malayo, habang si Haryo at Miho ay nag-aantay lang sila ng pagkakataon para umataki sa asasin, nagalit ang dalawa dahil sa ginawa ng asasin sa ating bida at sabay nila itong inataki ng mabilis, sa kasamaang palad ay naiwasan lang ito ng asasin na walang kahirap-hirap gamit ang kanyang mga kagamitan na flying units and route. At bigla na lang siyang lumipad sa taas, laking gulat ng dalawa na nawala lang ito bigla at hangin lang ang kanilang nataman, namangha si Haryu na nakakalipad ang asasin, habang masaya si Miho sa kanyang nasaksihan na parang nakakita siya ng isang eroplano. Malaki ang pagtataka ni Haryo na may mga pulang bilog ang nahuhulog sa kanilang kinalalagyan, bigla itong na-activate at umilaw ito at sumabog ang pulang bilog ng lumapag na ito sa lupa ay isa palang bomba, ang kawawang Haryo at Miho ay nawalan ng malay sa pagsabog ng mga ito. Pagkatapos sa ginawa ng asasin ay pinagmasdalang niya ito sa itaas ang dalawa, habang nakahandusay sa lupa at walang malay. Sinabihan sila ng asasin na may pagkadismaya sa kanilang pinaggagawa, ang kanyang mataas na inaasahan sa kanila ay napalitan ito ng malaking paghihinayang na para lang silang mga baguhan sa pakikipaglaban. At sinagot ng ating bida at si Hedrick ang asasin sa pamamagitan ng sabay at mabilis na pag-ataki sa kanya, na gusto nilang ipakita sa asasin na hindi totoo ang kanyang mga sinabi at nataman nila ito. Sa kasamaang palad ay nagkamali silang dalawa ng inaakala na kung mabilis sila ay mas mabilis ang asasin sa kanila, sapagkat nabigla na lang ang dalawa na may baril na nakatutok sa kanilang ulo, dahil dito ay pinuri pa rin sila ng asasin na hindi ito madaling matatapos, at tumakas silang dalawa ng sabay sa itaas, habang tinitingnan ng asasin ang dalawa ay sinabihan niya na wag masyadong magagalit sapagkat gusto ng asasin na makausap sila. Tumigil muna sila sandali sa kanilang pakikipaglaban, habang nag-uusap silang tatlo sa ibabaw ng mga bubong ng gusali. Nagpakilala muna ang assassin sa kanyang pangalan niya. Siya pala ay si Shane at ipinagmamalaki niya ang kanyang sarili na siya ay isang magaling na bounty hunter habang nakataas ang kanyang kamay na pormang baril. Nagtataka ang ating bida kung bakit may bounty hunter na sumusunod sa kanila. Iniisip ng ating bida na baka may patong ang kanilang mga ulo, kung ganun sino kaya sa ika 50th nap alapag na climber na gagawin ang ganyang mga bagay. Naputo lang inisip ng ating bida, dahil sa sinasabi ni Shane sa kanila na may pang-aasar ito, na hindi na nila kailangan pang magpakilala na isang baguhang na ghost face at isang kasamahan na kakaibang dragon, at isa din silang biktima, sabay ngumiti ito sa kanila. Dahil sa sinabi ni Shane ay sobrang naiinis ang dalawa habang tinutukan ni Hedrick si Shane ng kanyang espada na may paghamon na sinabi niya sa kanya na yana na ang uli niyang sasabihin. At bigla na lang natawa si Shane na binawi na niya ang kanyang sinasabi dahil nagbago na ang kanyang isip, ay gagawin na lang niya ito isang pustahan. Gumawa si Shane ng kasunduan sa kanila na ang lahat ay makabinipisyo habang tinutukan siya ni Hedrick ng kanyang espada. At tinanong siya ni Hedrick kung ano klasing pustahan ang maging, sumagot si Shane na kung mananalo silang dalawa ay sasabihin niya kung sino ang naglagay ng patong sa kanilang ulo. Nagulat ang ating bida na hindi niya akalain na yan ang ipupusta niya. Pero ganun pa ay sinugod pa rin siya ni Hedrick na hindi na siya makikinig sa kanyang sasabihin at kanya na itong papatayin. Dahil sa balak na gagawin ni Hedrick ay pinahihinto muna siya ng ating bida sandali at pinaliwanag sa kanya kung siya ay sinuportahan ng Nine Star o kaya ang apat na hari. Kaya ang kanilang pag-akyat ay nagsisimula na sa delikadong sitwasyon, kaya kinakailangan ng isang impormasyon na kailangan muna nilang pakinggan ang kanyang sasabihin. Dahil dito ang mukha ni Hedrick ay hindi na may pinta sa inis at galit sa nangyayari, lumingon na lang siya na para walang pakialam ito sa sitwasyon, nang nagkasundo na ang bawat panig nagtanong na ang ating bida kay Shane kung anong klaseng laro ang kanilang pagpupustahan, isang labanan laban sa malalakas na kaaway ay isang masayang laro para sa kanya. Tugon ni Shane habang sinusuot ang kanyang helmet. Pagkatapos ng lahat naghanda na si Shane sa isang malaking labanan laban sa dalawa. At ikinagulat naman ito ni Hedrick na hindi niya akalain na mauuwi pa rin sa labanan ng kanilang pinag-uusapan, pero gumawa agad si Shane ng tatlong kondisyon, una kung sino man ang manalo ay kailangan silang tatlo ay buhay pa rin, ang pangalawa ay makukuha lang nila ang impormasyo kung buhay pa si Shane at ang pangatlo ay wala silang balak na patayin ni Shane. Nagtataka ang dalawa sa mga kondisyon ni Shane, inisip ni Hedrick ang mga sinabi ni Shane sa kanila na hindi nila kailangang patayin ang bawat isa. Ano kaya ang balak ni Shane kung bakit niya ginagawa ang mga ito? Bago pa magsimula ang laban dahil sa 2 against 1 ng labanan ay tinulong niya ang ating bida na pinagbabawalan siya ni Shane na gumamit ng mga summons habang walang imik si Hedrick. Hindi naman nagdadalawang isip ang ating bida na pumayag sa kondisyon ni Shane, kaya nangako ang ating bida na hindi niya ito gagamitin sa labanan nila habang iniisip niya ang mga ito, malalaman lang nila ang balak ni Shane kung matatalo nila ito sa labanan. Kaya dahil dito ngumiti si Hedrick sa kanyang gagawin kay Shane na kanya itong pipirapirasuhin ng kanyang bahagi ng kanyang katawan ang kailangan lang ay humihinga pa ito. Kaya ngumiti lang si Shane at may pananabik sa mga sinabi ni Hedrick at dito na nila inumpisahan ang kanilang labanan at naghanda na si Shane sa kanya unang pag-ataki gamit ang kanyang drone. Paglipat sa autopilot habang nasa helmet mode ito at nag-transform ang kanyang helmet bilang isang drone. Ang unang niyang target ay ang ating bida, kaya nagulat siya sa ginawa ni Shane na may biglang lumabas na drone sa ibabaw ng kanyang ulo at sinimula na itong atakihin ang ating bida sa itaas, at madali lang ito na iwasan ng ating bida sabay tumalon ito ng mabilis, nang nakita ng ating bida na isa lang itong laruan ng balak na niya itong atakihin, bigla na lang lumabas si Shane sa kanyang likuran habang nakatutok ang dalawang baril sa kanya, at kinagulat niya ito. Pero hindi hindi magpapatalo ang ating bida sa ganun lang na pag-ataki. Mabilis niya inilabas ang kanyang kapangyarihan na Soul's Hill. Kaya nasangga niya ang biglaang pag-ataki ni Shane sa kanya. Habang abala si Shane sa kanyang pag-ataki sa ating bida, dahil dito nagkaroon ng pagkakataon si Hedrick na atakihin si Shane sa kanyang likuran gamit ang kanyang espada, sa kasamaang palad ay mabilis itong nagawa ng paraan ni Shane gamit ang salitang visor na nakangiti lang siya, sa hindi inaasahan ng dalawa ay bigla na lang unti-unting naglaho si Shane sa kanilang gitna. Sa reaksyon sa mukha ng dalawa ay nagulat ito ng sobra sa ginawa ni Shane na biglang nawala. Kaya nagdulot ito sa kanila ang maatake nila ang bawat isa. Ang nangyari tuloy ang atake na ni Hedrick ang sinanggana ng ating bida. Kaya lumihis ang atake ni Hedrick sa kabilang dako at nagdulot ito ng matinding pagsabog sa mga gusali, habang tinitingnan ni Shane sa itaasang nangyari sa ginawa ng dalawa sa ibaba ay nagawa pa niya magbiru na ang teamwork ng dalawa ay hindi maganda dahil hindi nila kayang dalhin ang bawat isa. Dahil sa ginawa ni Shane ay nagdudunot ito sa dalawa na hindi pagkakaunawaan at nagresulta ng kanilang pag-aaway. Habang kiniwilyuhan ng bawat isa ay nagawa pang nagsisihan ng dalawa sa mga panyayari. Sinisisi ng ating bida si Hedrick na hindi ba niya nakita ang pagsangganya kay Shane. Ganoon naman si Hedrick ay nagawa din niyang sisihin ang ating bida na kung bakit na hindi ninahulaan ang kanyang pag-ataki. Kaya nagalit ang ating bida kay Hedrick at inuutusan niya bilang isang kanyang guildmaster ay gayahin niya ang kanyang mga galaw. Kaya sinigawan niya ang ating bida na huminahon nito. Na siya na ang bahala sa lahat para manalo sila sa labanan. Natigil ang bangayan ng dalawa at nagulat sa kanilang nakita. Habang nagsasalita si Shane, na kung bakit sila nag-aaway at kanyang naintindihan na malakas silang dalawa, nagalit si Shane at nabastos sa pagwawalang bahala sa kanya, kaya ginamit niya ang pagkakataon na maglunsad ng matinding pag-atake sa kanila, habang nakatingin na lang ang dalawa sa ginawa ni Shane at nagsalita siya sa kanila na kung nakarinig na ba sila ng railgun. Habang kanya na itong itinira sa baba na kung saan nandoon ang dalawa na nagulat, na nag-aantay na lang sila na matamaan sa atake ni Shane. Dahil sa ginamit na sandata ni Shane nakagawa ito ng malakas na enerhiya na nagresulta na isang malakas at matinding pagsabog sa lugar, na kung saan kapag matamaan ang dalawa sa atake na yun ay maaari itong magdudulot ng malaking pinsala sa kanila. Sa pag-atake na yun mula sa lugar ng pagsabog ay ginamit pala ng ating bida ang kanyang teleportation magic, nakapunta sila sa ibabaw at nahulog sila, na kanila ikinagulat ang pangyayari at bumagsak ang dalawa sa masukal na kagubatan. Mukhang nasakta ng ating bida sa kanilang masamang pagbagsak sa lupa, pati na si Hedrick ay iniinda ang sakit sa kanyang pagkahulog nito, nang papaalis na ang ating bida habang tinatanggal na ang dumi sa kanyang katawan, iniisip niya na kung hindi gumana ng maayos ang kanyang teleportation magic ay siguradong mapapahamak ang kanilang buhay, laking pasalamat niya na nakaligtas sila dahil doon. Nang bigla nalang sinigawan ni Hedrick ang ating bida na kung bakit siya tumakbo sa gitna ng labanan kung alam ba niya ang kanyang ginagawa, dahil sa pagsigaw ni Hedrick ay nagmamadali niyang tinakpan ang kanyang bibig sapagkat ay napansin ng ating bida ang lumilipad na drone sa itaas kaya pinatahimik niya si Hedrick baka sila ay matunto ng kanilang kinalalagyan ngayon. Habang nakaupo si Hedrick at nakatayo ang ating bida na pinagmamasda nila ang drone sa itaas dahil dito marami ang pumapasok sa isipan ng ating bida na ang drone na lumilipad sa itaas ay ang helmet na ginagamit ni Shane, na gumagamit siya ng isang nakakabaliw na kakayahan at sandata. Sino kaya itong babae na ang pangalan niya ay Shane? Hindi siya galing sa mundong ito nang nagsimula ang tore na ikonikta ang multiple worlds at ang dimension siguradong sa ibang mundo siya nang galing. Isa siyang climber na galing sa ibang dimension na mayroong technical skill at ang kanyang advanced na kakayahan. Dahil sa napag-alaman ng ating bida kaya nakagawa agad siya ng isang plano, tinawag niya si Hedrick at sinabihan niya ito na kung gusto nilang manalo ay kailangang siya makinig sa ating bida. Sa kabilang dako habang hindi pa nagpapakita ang dalawa ay hinahanap pa rin sila ni Shane kasama ang kanyang drone kung saan sila nagtatago. Nagulat si Shane na may biglang umataki sa kanya. Ito pala ang ating bida na sabay nagpakita sa kanyang harapan, ang ginawa ng ating bida na hindi inaakala ni Shane na magpapakita lang siya ng gano'n na lang, kung sisuko na lang ba sila sa labanan habang nakatutok ang baril sa ating bida, at sumagot ito ng buong tapang kay Shane na hindi pa sila tapos ang laban mayroon pang mahabang buhay ang ating bida, at ginamit na niya ang kanyang kakayahan na soulbind at naglabasan ng maraming kamay sa kanyang paligid at naging lumaki ito. Hindi man lang nakaramdam ng takot si Shane sa ginawa ng ating bida kahit gaano pa ito kalaki para sa kanya ay isa lang itong maliit na mahika na hindi siya kayang pigilan ito. Kaya nasakta ng kanyang pride dahil minaliit siya ng ating bida, habang nakangiti ito na may halong pang-aasar, na hindi niya alam na si Hedrick ay nasa kanyang likuran na nakatago sa soulbind ng ating bida. At inataki na ni Hedrick si Shane ng kanyang espada habang nag-uusap pa sila ng ating bida na ikinagulat niya ang mga pangyayari. Pero dahil sa kanyang mga advanced na kakayahan ay naiwasan pa rin niya ang kombinasyon na atake ng dalawa. Sabay binaril niya si Hedrick sa kanyang ulo at natama nito. Kahit malinis ang pagkakatama sa ulo ni Hedrick nakatayo pa rin siya na parang wala nangyayari sa kanya. Na ikinagulat ito ni Shane ang kanyang nakita na wala man lang isang gasgas na natamo si Hedrick sa kanyang pag-ataki. Na para bang may kakaibang nangyayari, kaya pala ginamitan ng ating bida ng kanyang soulbind para mabalutan ang mukha ni Hedrick na ginawang pananggalang para hindi ito masaktan sa anumang pag-ataki sa kanya at ikinagulat uli ito ni Shane sa kanyang nasaksihan dahil sa kombinasyon ng dalawa. At ito ang nagbigay daan kay Hedrick na umataki uli sa pagkakataon nito ay kanya itong tinamaan gamit ang kanyang espada. Pero sa kabila ng lahat sa reaksyon ni Shane ay hindi pa rin siya natinag kahit nakatamu na siya ng isang tama sa katawan. Habang naghanda na ang ating bida sa isa pang pag-atake ipinaliwanag niya sa kanyang isipan na ang summon ng spells ay hindi lang ang kanyang magagawa dahil sa namaster na niya ang lahat na kakayahan kaya dahil dito ay pwede niya ibigay ang lahat ng kakayahan para mas mapalakas pa niya si Hedrick at gusto niya ipakita kay Shane kung ano ang tunay na kakayahan ng isang Allmaster para suportahan ang kanyang kasamahan sabay din ang piyang dalawang niyang kamay habang nakatawa ang ating bida. At may biglang sumabog na kung saan naglalaban si Shane at Hedrick. Sa kasamaang palad nakatakas pa rin si Shane sa pagsabog. Kaya hinabol siya ni Hedrick na may kakaibang bilis na ipinagtataka ni Shane ang biglaang pagbilis sa galaw ni Hedrick. Sa isip niya na parang may inilagay ang ating bida na isang mahika sa kanya. Kaya nakaramdam ng inis si Shane sa mga panyayari at bumawi siya ng isang pag-ataki sinalubong niya si Hedrick ng dalawa niyang baril at kanya itong pinaputukan ng sunod-sunod. Pero dahil sa kombinasyon ng dalawa ay mabilis na lang niya ito na iiwasan ni Hedrick ang mga atake ni Shane na walang kahirap-hirap at numiti ito na may pang-aasar na kung tatakas na lang ba si Shane sa labanan. Pero hindi niya ito pinayagan makatakas dahil sa bilis ay naabutan pa rin niya si Shane at sabay niya itong inataki ng kanyang espada. Kaya lang nasangga pa rin ito ni Shane dahil dito ikinagulat niya ang kanyang nasaksihan na may isang malaking dragon kasabay sa pag-atake ni Hedrick na tinawag niya itong lightning dragon at umilaw ang kanyang mga mata na may kuryenting lumalabas sa kanya. At kanya na itong pinakawalan kahit may pananggalang si Shane na basag lang ito at nataman ni Hedrick sa pangalawang pagkakataon sa tagiliran. Nang bumagsak na sila sa lupa nagulat si Hedrick sa sinabi ni Shane na mayroon siyang natapakan sa lupa at kanyang pinagtataka kung ano ang bagay na yon. Sa kabila ng mga natanggap ni Shane na ataki nakatayo pa rin ito kaya may inihanda siya para kay Hedrick dahil sa kanyang mga ginawa sa kanya. Sabay sinabi na nuclear mine at bigla na lang itong umilaw sa paanan ni Hedrick na kanyang ikinagulat at napasigaw din ang ating bida sa kanyang pag-alala kay Hedrick sa kanyang nakita. At bigla na lang itong sumabog ng malakas habang nagmamadali ang ating bida na mapuntahan si Hedrick sa baba. Dahil dito nagresulta ito ng isang malaking pagkawasak sa kagubatan. Napamura na lang ang ating bida habang bumababa ito sa lupa. Na kung saan mundo siya nang galing para magawa niya ang mga bagay na ito. Nabigla na lang ang ating bida na may tumama na lang sa kanyang kanang bahagi ng kanyang dibdib at nabutas ito. Si Shane pala ang may gawa na pag-ataki habang nakatutok ang kanyang baril sa ating bida na nakahawak ang kanyang kaliwang kamay sa tama ng kanyang tagiliran habang iniinda ng ating bida ang sakit dulot sa kanyang tama. Kaya sinabi ni Shane sa kanila na habang nakatutok ang baril sa ating bida, na dahil sa nangyari kay Hedrick ay hindi na ito makakalaban at ang natitira na lang ay ang ating bida na may malalang tama ito. Sinabihan na lang niya si Shane na hindi pa tapos ang laban na ang kanyang iniisip ngayon ay walang katiyakan dahil nakalimutan niya sabihin kay Shane ang mga bagay na si Hedrick ay hindi basta-bastang mamamatay dahil dito habang may lumitaw na isang dragon sa kanyang likuran napangiti na lang si Shane sa gulat dahil ang dalawa ay hindi seryoso pa sa kanilang mga ginagawa Si Hedrick pala yung dragon na lumitaw at nagalit ito ng sobra kay Shane dahil sa kanyang ginawa kaya bigla siya nag-transform bilang isang nakakadiring dragon habang nakatayo lang ang ating bida sa kanyang harapan. Dahil sa sobrang galit ni Hedrick kay Shane kaya binuhos na lang niya ito sa isang pag-atake niya. Na nagresulta na ng matinding pagsabog sa lugar, pero naiwasan lang niya ito na may pagkagulat sa kanyang reaksyon. Dahil siya ang pinakamalakas sa bahagi ng palapag na ito ang kanyang kapangyarihan ay nasa ibang antas. Kaya hindi naman magpapatalo sa Shane ng ganang gano na lang na hindi pa niya inilabas ang kanyang lahat na kapangyarihan sa labanan habang pinipitik niya ang kanyang daliri. At may lumabas na maraming sandata sa ibabaw sa ulo ni Hedrick habang kanya itong tinitingnan sa itaas. At sabay sinabi ni Shane na firing in maximum output dahil dito nagkaroon ng matinding pagsabog sa lugar na kinalalagyan ni Hedrick. Hanggang sa punto na ito ay hindi pa nauubusan si Shane ng mga surprises sa kanila. Pero sa kasamaang palad ay hindi man lang nasaktan si Hedrick kahit kaunti habang nakatayo lang ito sa harap ni Shane. Sa sobrang laki niya ay para lang si Shane na isang langgam ang laki. Sa kabila ng lahat ay inasar pa ni Hedrick ang kanyang pag-ataki na kung ang bagay na kanyang dinala ay para lang sa pagpatay ng langaw. Sa reaksyon sa mukha ni Shane ay kanya itong ikinagulat ang mga pangyayari. Bigla na lang lumipad si Hedrick sa itaas bakas ang sira sa pagsabog at habang pinagmamasda na lang siya ni Shane na lumipad na may pagbabantay to sa kanya na baka hindi niya matupad ang kanyang pangako na hindi sila magpapataya ng bawat isa. At nagsimula na si Hedrick na sugurin si Shane, sabay inilabas niya ang isang fireball sa kanyang bibig at tinuon na niya ito kay Shane, nagsimula na rin naghanda si Shane sa pagsangga sa kanyang atake ni Hedrick pero nagbabala na ito sa kanya na hindi niya ito kayang sanggain. Kaya tinawag na niya ang kanyang visor pero sa pagkakataon na ito ay inilagay na ang kanyang pananggalang sa maximum output. At tin-iron na ito ni Hedrick habang sinanggana ni Shane gamit sa maximum output ang kanyang pananggalang. Dahil dito ay nagresulta na naman ito ng malakas na pagsabog sa kagubatan. Sa kabilang daku habang nasa itaas ng puno ang ating bida na nagpapagaling sa kanyang sugat sa kanyang dibdib gamit ang kanyang divine power pero sa kasamaang palad ay matagal masyado na gumaling ang kayang sugat sa dibdib. Na parang gumamit si Shane na isang special na bala. Sa isip ng ating bida na nung nagbago ng anyo si Hedrick bilang isang dragon na wala ang kanyang lakas ng kanyang kapangyarihan at depensa na kakayahan ay bigla na lang itong nawala. Dahil sa pagpapalit ng anyo ni Hedrick bilang isang dragon ang dahilan na ang mana sa lugar ay bigla na lang ito nagkagulo. Pagkatapos noon nabigla si Hedrick na nakaupo na si Shane sa kanyang ulo at sinabihan siya ang totoong napakalakas ng mga dragon. Dahil dito biglang dumami si Shane at binati pa niya ito na nagresulta ito kay Hedrick ng isang malaking kalituhan sa kanya. Pumasok sa kanyang kaisipan na may pagtataka na kung bakit nakakagawa pa rin si Shane ng isang mahika na ang lahat ng mana sa lugar ay nasa kontrol ni Hedrick. Ipinaliwanag ni Shane habang nasa kalagayan siya na pagdami sa kanyang sarili na ang kanyang ginagawa ay hindi isang mahika kundi ito ay gawa ng science na isang hologram, kaya ang isang dragon na isang bihasa sa paggamit ng mana ay wala itong magagawa, at sinimula na niya ang sabay-sabay na pag-ataki na ang lahat na kanyang sandata ay may physical na substances. At nataman si Hedrick sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan hindi naman siya masyadong nasaktan pero nagdudulot ito ng pagkainis sa kanya. Habang nakatingin ito sa itaas, bigla na lang ito tumayo at sumigaw ng malakas na may lumalabas ng matinding kapangyarihan sa kanya, na kahit na ilang bisis pa siyang patamaan ay wala itong epekto sa kanya. At dahil dito ay naghanda na si Shane ng isang pag-ataki inilabas na niya ang kanyang sandata na na parang isang sniper gun sa sobrang laki nito ay para na lang siya isang maliit na langgam na nakahawak dito. Makikita natin ang bakas ng pagkasira sa lugar bunga sa kanilang matinding labanan habang tinitingnan niya si Shane sa malayo kung ito na ba ang kanyang malakasang pag-ataki, ngunit ilang si Shane habang sinasabi niya ito kay Hedrick na ito ang pinakamalakas at delikadong sandata, na ayaw sana niya itong gagamitin kahit anong mangyayari. Dahil dito inilabas na din ni Hedrick ang kanyang circle of magic at dito na niya ibubuhos ang kanyang buong kapangyarihan. Kaya nakahanda na ang bawat isa sa kanilang huling pag-ataki malalaman na dito kung sino ang huling nakatayo sa dulo. At sabay na nilang pinakawalan ang kanilang pag-ataki. Na isang fireball at isang special na malaking bala nang napag-abot na ang kanilang ataki ay bigla na lang kumalas ang bala ni Shane sa kanyang kinalalagyan nito at nagsanhi ito ng isang matinding malakas na pagsabog sa buong paligid. Habang nag-aantay na lang ang dalawa sa magiging resulta ng kanilang huling pag-ataki. Mula sa bayan ay makikita ang isang malakas na impact na nagkaroon na matinding nakakasilaw na liwanag sa malayo kagubatan at nagsanhi ito ng isang malaking apoy na nagdudulot ng matinding pagkasunog ng kagubatan. Dahil sa lakas nito ay inilabas ni Shane ang kanyang kalasag para protektahan siya sa pagsabog nito na ang tawag niya dito ay isang antimatter bomb. Kaya ayaw na ayaw niya itong gagamitin dahil sa nagdudulot ito na hindi maganda sa kanyang sistema na nagkaroon na overheat sa kanyang helmet habang ginagamit niya ang kanyang kalasag kaya hindi na ito gumagana ng maayos. Pero nakangiti pa rin si Shane sa magandang ginawa ng kanyang helmet kaya ipinapahinga muna niya ito ng sandali. Dahil dun sa mga pangyayari ay nagulat si Shane sa kanyang nakita. Ito pala si Hedrick na nakatayo pa rin sa kabila ng kanyang pag-atake niya. At naitanong na lang niya ito na kung kaya pa bang lumaban si Hedrick sa kabila na nangyari sa kanya. Na may biglang nabasag sa kanyang katawan at unti-unti na nawala ng malay si Hedrick at bumagsak na lang ito sa lupa habang pinagmamasda na lang siya ni Shane sa malayo. Dahil dito ay ikinatuwa ni Shane ang mga pangyayari na nakatalo siya ng isang dragon. Nagulat siya bigla nang lumabas na ang ating bida na naglalakad patungo sa kanya kinalalagyan habang nagsasalita ito na bakit na wala ang depensa ni Shane sa kanyang sarili na hindi pa tapos ang laban na baka nakalimutan ni Shane na ang kanilang labanan ay isa laban sa dalawa. Naandito dito pa pala ang ating bida habang hinawakan niya ang kanyang maskara. At matapang hinarap ni Shane ang ating bida na makakaya pa ba niya na lumaban sa kabila ng sugat sa kanyang dibdib? na kung sa kanyang angkin niyang kagwapuhan sa likod ng kanyang maskara ay hindi niya ito malulutas ang sitwasyon ngayon, na ang kanyang sandata ngayon ay sapat na para siya ay patayin nito. Kung bakit hindi nalang aminin ng ating bida na talo na silang dalawa habang nakatutok ang baril sa ating bida, na habang may isang bagay na hawak ang ating bida na may nakabalot na isang mahika dito at kanya itong kinagat habang sinabi niya kay Shane na matapos lang ito kapag ito ay tapos na.